Ganda. Ito, bababa na si Tito. Bababa na si Boss Edmond. Yan. Tignan nyo naman ang view, oh. Nakakatanggal Yes. ng pa. Oh, yan. Yung hangin malamig. Yes. Pag pababa, nakakatanggal ng pagod. Pag pataas, ayun, ang pagod. Pag pababa, hindi mo pa nararamdaman yung gutom. Pag akyat mo doon mararamdaman. Pagod ka na. Dito rin ka, tignan mo yung view naman. Ayun, ang ganda, di ba? Oh, Kunting akbang na lang, nandun na kami sa lake. yes. Oh, ang daming mga bangka, oh. Mga ano. Ganda dyan. Wala lang available na table, guys. Ang doon, Di ba? Like, baka meron. Ay, wala ko meron. walking dito, guys. Wala, puro may tao. Hanggang dito na lang to. Yes. Doon pa yun sa baba. Sinilip ko, walang extra eh. Or baka may umalis na. Wala na nga yan ito. 1 hour later. Yan po, umulan. Ang lakas. Nandito na tayo sa Bukawi. Yan, oh. Stopover tayo dito sa may Petron. Magpapalipas muna tayo ng oras dito dahil medyo malakas ang ulan. Kape-kape muna pag may time. Anong gusto mo, darling? Magmakdaw muna tayo. Gutom ka na. Gutom na po yung dalaga ko. Yes. Anong unay? Anong pink? Sa susunod na lang. Nandun lang yun, di na mawawala. Andyan? Yung malaki? Andyan pala. Ginagay ko. Yung payong, darling, isa-isa tayo. Dating gawi, para hindi tayo mabasa. Oyos na payong. Secure ko na. Kakape muna tayo. Precious. 2,000 years later. Mag-rice tayo? Magra-rice tayo. Nagutom ako sa ulan. Tsaka coffee. Coffee na. Ang daming ibang layo. Mga apo niya tata, stranded din. Hindi makalis-alis. So what's up yan? Stopover tayo dito sa may McDo, sa may Petro. Papasok ng Manila, malapit sa Bulacan. So as of now, medyo malakas pa ang ulan. Kailangan mo lang tumila bago tayo magpatuloy. Number 2. Yellow ya, tsaka red. Karin ko press 2. Tabi kami yati. Hello! Nasaan ka ngayon? And then, saan ka pupunta? Chukir nito na. Hindi, saan ka pupunta niyan? Tagaytay. Say mo yung mga classmate mo. Shout out sa inyo. Classmate mo. Oh. Wow, spag. Gamit kaya pwede. Bakit kayo small da? Kayo small da? Say mo yan. Ganyan. Manambo yan eh. Tayo eh.
Isa lang. Eat french fry. Ang sarap talaga ng ano. Lapids. Chicharon. French fry. Kantang coffee. French fries. Bakit ka? Ay! Oh, balak mo na ba? 11. May baling pwesto mo. Ay, Lola. Busog na si Eden. Ang laki lang siya, no? Kahit ko kumadji nakabalik. Joke-joke lang. Nag-cute. Aray ko, aray ko. Tingnan mo si Precious. Ang ganda, oh. Mukha artista, oh. Umaba yung kanyang pilik mata. Extension yan? Cluster. Kaya pala ang tagal na wala kanina. Akala ko nasaan? Wala sa banyo. Nagmi-makeup pala. Pati si Ana, matagal mag-makeup. Mina kayo. Iina kayo, Precious. Diretso na tayo. Hindi kayo iya. Nandun ka palitada. Mag-dairy box. 2,000 years later. So, nandito na po tayo sa picnic room. Ayan. Daming sasakyan. Nandito tayo sa, syempre, magandang spot. Yung parkingan. Yung kahit umulan, umaraw, hindi nakabilad, hindi naarawan, hindi na ululan ang ating sasakyan, syempre. Yun, no? Fresh ko dito, ang daming halaman. Oh. Ano yung baon natin? Mukhang magtitinda ka ng buko dyan, boss. Boss mo daw. Bibigyan ko kayo kumari ko. Ah, meron siya. Kay kumare mo. O, kumars. Kay kumare ko, tsaka kay Ang dami. Oh. Kay Maymay, kang Lalay. Lalay pa yun. Tsaka sila na. Kumusta yung experience mo sa biyahe? Nakatulog ka? Komportable? Tulog na stiff neck ako. Na-stiff neck ka pa? Wala ka lang katabi? Na-stiff neck ka pa? Nawa umali tayo doon sa ano? Sa simbahan? Private pala. Hindi public. Public daw pag may oras. Pero pagka-cut off na, wala na, hindi yan pwede. May oras lang yung pagpasok. O yung sa akin. Harap. Bukong buko. Lasang Starbucks. Mukhang matanggal na nakapark yung mga motor dito. Oh. Oh, hello Aiden. Kapal ng alikabok. Ay, thank you Lord. Ang sarap ng buko just ni Boss Madam. 1 hour later. Yan o, mag-walking muna tayo. Tinatanong kung sasakay tayo ng kabayo, hindi na siguro. Exercise na lang, walking. Hindi nga, magtinda na lang tayo kayo ng buko juice dito. Baka kikita tayo. Hindi na talaga tayo. Benta natin ang 40 to. Oo, doon o. Oo. Parang buntis yung kabayo, oh, ang laki ng tiyan. O busog lang. Lalaki siya. Ha? Lalaki? Buntis! Paikot-ikot ka lang pala pag sumakay ka doon. Ayun oh. Wait. Dami sasakyan.
Ano sabi? Hindi na mete. Ay, siya dati dapat yung bete. Daming tao. Puno. Na? Sikat na pasyalan to. Ito palang restaurant kini yan. Ano yun? Alamat. Problema kini, manyaman yung restaurant. Ne? Haluin ka pa. Haluin ka pa pa. Kapampangan, masarap yung pagkain. Haluin tang may sa kanitang last tagay tayo tamo. Oh, Main na. Bayan at Maya. Bayan at Maya. Kapag bayan at Maria. nalala. Maria. Ipag. Parang ano, Jose Maria. Oh. Ipag ni Bayani at Maria. Baba, ayaw Hapak ya ba? babaya. Payment area. Ilong ko niya may yagsi. Alam ko din ito. Aba, Mapakyanda na kayo din rap nandin. kita damo ko to. Ay ta. Wow! Yun yung entrance. Oh, magbabayad muna tayo. Ano masasabi mo, Precious? I-rate mo 1 to 10 yung place. 11 out of 10. Ba, sumobra ka ng isa. 1 to 10 lang ako usapan. Ano yan? Pangit yung ano? Na. Ay, hindi kita bibilan. Wag mo akong hawakan. Mamaya, pasyal muna tayo. Ay, ang ganda doon, oh. May zipline. May zipline. Tumakto dito. Oo nga. Alida na ka lang. Labo ko. Diyan kayo ni Kenta pa. Ay na. Daddy! Daddy daw. Ah, Daddy! saan? Saan? Halaman. Oh. Wala halaman, ikaw. Uli mo! Sige, hanap me. Tayo. Ay, ito, salwana mo. Pabili po. Yung mas maganda, butter. Salwana. Pabili po. Magkano po to? Medyo matarik po yung daan. Kailangan natin mag-stopover. Oo. Sila din doon nakastop po. Oh, ang dami nag-stop. Hindi madidiretso to, malalim. Na? 9 o'clock na hindi na wala. Mabi. Nung malito, mabilis tumakbo. Sa ano, no? Natanda na Melen? Sa 40 station, mabilis tumakbo. Dahan-dahanan lang kami. Nung bata pa siya. Ganda ng picture ko dyan, oh. Kaya ka napakita ko. Tayo, pati nga. Ganda ng picture ko sa inyo, tita. Parang AI. Saan? Tayo. Ay, kaya saan din yun? Send mo na sa amin. Send mo na sa amin. Send mo na sa amin. Send mo na. Hello guys. We're here at ano ba to? Picnic room. Phone ko!
Papahinga sila guys. Eto, finally, nakakuha na kami ng spot. Tagal naming naghintay. Buti may umalis na. Ang ganda ng view, oh. Grabe. Ang lamig. Eh, yung Mount Taal na yun, no? Magandang kuha nito, lalo kapag gaganda rito. Magpaano na kayo? Grab. Padala na kayo ng dito. Hey Jangkok, Sundegok, wala rito? Korean food, wala rin? Can't relate. Can't relate. Can't relate. Ibig sabihin, yung pagkain na gusto nyo nasa Pampanga. Yes. Sana nagbaon tayo. Chill lang din. Ay, ako naman pag nagbaho. Baka mo Oo, hassle. napapagod pa ako. Oo, hassle. Magluluto pa ako. Pagbubuhat ka pa. Kaya nga dinala mo ako dito para mag-relax. Oo, relax. 2,000 years later. After natin ang Tagaytay, nandito na sa Dasmariñas, Cavite. Yan. Nandito tayo sa SM. Nagutom daw si Banji. Yan. Kain muna tayo. Kain muna tayo. Gusto rin niya mag-samji. Yan. Maganda pa rin yung SM dito sa Cavite. Ginutong. Minutong mang madlang people. Napadpad sa SM. Cavite. 13 na 3. 13. Ano tawag dito? Part 3. Gutom na ako. Yan. Magaling yung manusok na. Order ka na, darling. Kuya. Kuya. Baka yan eh, mag-order kayo kain mo. Sige tayo. Ano numberin mo dyan? Brad! Ay, disposable. Matalusot. Kain na. Brad! Kain yung disposable ng plastic. Ilang? Dalawa. Ay, isa din. Ako rin. Ay, tatlo kuya. Kuya! Scan me, darling. Pag-order mo kami. Kuya, isa pa. Yan nag-order talaga? Isa lang. Perfect. Yan lahat? Pwede rin dyan. Order na nga fresh batak na lababo. Kukunin ko na lang. Baka mas marami na yung lalakyan. Ito, i-press na. Aliwa yung ano yun. Hindi ka tadap. Eh, madapotad dakal sumobro. Pan-order mo na kay Madeline. Lamburin mo ano eh. Lamburin mo ano dyan? Hindi ka naman order, Lin. Pinang yan. Dua. Late na po ang aming lunch. 3 p.m. Kumain kami dito sa Samgroup. Salamat. Ito. Sa upuan namin pinapakpak ang Kuya, kayo ng sauce. Sauce lang on cheese. pili kayo cheese mo. Ha? Wait lang. Yan, no? Mapahingi po nito, no? Sip-sipa mo ito ang takabiti ka rin. Ano, budget?